Good afternoon na magandang tanghalian na naman po sa inyong lahat. Nandito na naman po tayo. Nandito na naman po si Chef Pok ng Palaboy upang maggawa ng isang dish na bagong aning kamatis. Meron pa akong manok dyan. Kakamatisan natin yung ano, kukuhanin lang natin yung ibang mga rekado. Yan. May patatas, meron siling pula. Siyempre, gagamit tayo ng mga ano. Ano siguro to? Magawa muna tayo ng bawang. Kailangan ano muna natin. Lagyan natin ng balat. Mas mabilis kasi yung pagka pinupukpok natin yung bawang, mas mabilis matanggal yung balat. Tayo paglalagyan. Tapos sibuyas. Sibuyas pa. Medyo kasi may kaliitan yung sibuyas. Siyempre, yung star natin, ito yung ano, kamatis na galing sa rooftop ni tatay. Mga inanim bagong ani lang to. Guhugas tayo. Ito yung gagamitin natin mga kamatis. Inisin ko lang. Hihiwa lang tayo muna ng kamatis. Habang inihiwa natin yung kamatis na to, magigisa tayo mamaya. Gigisa natin to. Yung kamatis, yung ano, para dun sa
mas maganda to kasing luto na yung kamatis, yung hinog. Siya, gagawin natin siyang pinakasarsa. Siya yung pinakasarsa nun. Pipaste natin yung kamatis. Sa manok to sa manok natin ha. Ayan. Kailangan damihan natin yung kamatis. Punta tayo doon sa may kala natin, sa gisaan. Gigisa muna natin to habang tayo ha. Ayan, papainit tayo ng maliit na kawali. Painit muna tayo para maipirito natin yung patatas. Pirito tayo ng patatas. Tayo ng mantika para sa patatas. Ipipirito natin kasi itong patatas. Habang tayo dyan, maghihiwa-hiwa muna ako dito ng konti. Hihiwain ko pa yung aking mga ingredients o mga ricado. Gagamitin natin sa chicken tomato. Yan, mainit na. Pwede na natin lagay. Ngayon na natin lahat. Ngayon ang patatas natin. Mamaya, iyaano natin. Ngayon muna natin yung bawang. Magulat na pagigita rin. Katulad din ng dati. Sibuyas. Tapos yung kamatis natin na inaniro sa rooftop, sariwang-sariwa, may mga hinog na, kailangan natin i-paste natin to, gagawin natin itong paste bago natin lagay yung manok. Ito na yung sinasabi ko sa inyo. Na-paste na natin yung kamatis. Lalagay na natin ngayon yung manok. Tama natin yung manok doon sa pagka-paste ng kamatis. Ang ganda, di ba? Ang niyan, sariwan-sariwa kasi yung kamatis na yan dahil tanim niya ng tatay ko doon sa taas sa nakita namin, marami ng hinog. Gawin natin, di ba? Sabi ko nga sa inyo, dumidepende ko sa mga lang pangsakog. Ngayon, lalagyan natin ng toyo. Hindi tayo ng toyo dyan. Medyo kulang-kulang sa toyo, dagdagan pa natin. Ito yung chicken cubes natin. Lagyan natin ng chicken cubes. Paminta.
pamintang durog. Another magic sarap. Haluin muna natin. Mamaya natin lagay yung yung oyster. Ano muna tayo? Parang kailangan natin lagyan ng tubig para yung ating konti lang naman. Mga 1/4 lang dito sa tasa na to. Para yung manok maluto, papakuluan natin. And then, siyempre, kailangan natin ng panakip. Ay, panakip ko na naman. Takpan natin para ilo-low fire lang natin para yung maluto yung manok. Hindi siya mag-apaw-apaw. Mahina lang yung ating apoy. Master dish na naman ito ng chef cook na palaboy. Ito na naman ang isang napakabango ng amoy. Patiin pa natin ito ng konti Kailangan maluto natin yung manok natin. Medyo may sisingawan ng konti. Lalagyan natin na may sisingawan siya ng konti para yung niya hindi siya nag-apaw. So ngayon, lalagay natin yung isang pack na oyster. Lagay tayo ng isang pack na oyster. Tumatas yung tumatas yung manok. Tikimi tayo, tikimi. Kailangan may tikimi. Ayos. Ayos na ayos yung niya. Itiyo lang tayo ng konti. Kailangan natin kasing itiyo yung yung masterpiece natin na kailangan meron tayong
1½ teaspoon na sugar. Ano natin lagyan? Ano ba yung sabi na pangontra ng konti sa Tingnan natin kung anong mangyayari. At saka natin ngayon ilalagay itong ating patatas na pinirito kanina. Nakasan lang muna natin itong ating bell pepper. Green and red. Kaya maliliit lang siya. Ngayon natin titikimi. Parang naging semi-apritada, Pero hindi siya apritada. Ito yung kamatis lang talagang pure. Tulutuin pa natin ng konti yung ating patatas. Pero yung patatas na yan, pinirito ko na yan. Gusto ko sanang patiyuan kaya lang maano ng sarsa kasi yung iba Ibang mga bata gusto may sarsa. Ito pure kamatis na sariwa to talaga, yung galing talaga to sa napitas do sa taas. Walang joke. Lami kaayon. Lami kaayon. Nasabay na natin ngayon yung ating bell pepper. May masarap pang isang ganito sa yung niluluto ng isang tiyahin namin doon sa may Bulacan na na sa kamatis. Yung ang tawag nila doon ay kasola. Oh. Okay na. Ano pang gagawin natin? Hindi kailangan na natin ngayong tumira. Kukuluan pa natin ng konti para medyo maabot lang sa natin. Ano pang gagawin? Yung chicken. Lagyan natin ng ating patatas.
Ito na! Luto na ang ating chicken sa tomato. Ano pang gagawin natin dito? Eh di, kailangan rat-ratin na, matikman eh. Oh. Kuha tayo ng chicken. Medyo mainit-init pa. Oh. Ayos! Ang dami kaayo.